sana wag kayong mangamba. Wag kayong matakot. Importante ang pagtubod. Importante ang paglaom sa Diyos, mga tugang. Importante. Yan naman si Father Boots, kunya na hapon, hindi lang magtaoning information, kundi magtaoning inspirasyon sa aldaw na ini. Sana mga tugang mag-iribahan kita, bagamat ini po ay sarong recorded program, ang sa indong lingkod wala sa Ligaspi, pero gusto ko yaon man sana kita magkakairibahan, at least sa radyo, mga kaibigan. Magtao ako giraray ning pagpapakusog sa indo, inspirasyon, mga tugang. Sige, bago tayo magpadagos ka sa tuyang programa, kita muna ay mga G. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, ating dasalin ang memorary. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan. Bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal namin Birhen Maria, ina ni Kristo, ina ng aming tagapagligtas, pakibulong po kay Kristo na iyong anak na bendisyonan niya ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga tumutulong at mga nagtatrabaho, at lalong-lalo na ang mga tagapakinig ng DCGB. Iligtas po ninyo kami, ilayo po ninyo kami sa anumang mga masama, upang kasangkapanin po niya kami sa pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos dito sa lupa. Tulungan po ninyo kami na gamitin namin ang aming mga kakayahan, lalo-lalo na ang pagpapahayag, na maihayag namin ang mga mabubuting salita, ang magaganda at mabubuting balita. Panginoon, tulungan po ninyo kami na namang aming sasabihin ay maging kalugod-lugod at pakipakinabang. Tulungan po ninyo kami na anumang gawin namin ay masunod namin ang iyong kagustuhan at kalooban. Matularan namin nawa si Maria na sinugo mo, na alagaan si Kristo nang siya namubuhay pa rin dito sa mundo. Tulungan po ninyo kami. Huwag mo pa kaming pabayaan. Lalong-lalo na sa panahong ito, tulungan po ninyo kami na huwag kaming mahawa. May ligtas po kami sa anumang sakit, lalong-lalo na sa COVID-19. Ang lahat na ito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, sa tuyang pag-urulayan mo niyan, ang manunungod sa tapang or courage. Huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Huwag tayong matakot. After all, katatapos lang nating ipagdiwang ang Pasko, ang nangahulugan po niyan, God is with us. If God is with us, sabi nga ni San Pablo, who can be against us? Dahil kasama natin ang Diyos, hindi tayo maaano. Importante mga tugang yan. Dapat paggirumdumunta ang satuyang mga sadiri. Di kita matakot. Di kita matakot. Matakot kita pag di kita yaon sa Diyos. Kung ang Diyos wala sa tuya. Dumang kita matakot. Pag ang Diyos yaon sa tuya, makusog ang sa tuyang pagtubod, di kita matakot. Okay? Sabi nga sa Ebanghelyo na sa tuyang babasahon mga tugang, okay?
lakasan ang loob. Ako ito. Huwag kayong matakot. Minsan sa mga panahon na may problema, may COVID-19, may problema tayo, minsan ito na may mga bagay na ito na iintindihan, ito ang paanyaya ng Panginoon. Kaya mula ngayong araw na ito, January 6, mga tugang, araw-araw, 365 days, sabihin nindo ini lagi. Okay? Huwag kang matakot. Kasama mo si Jesus. Yan. Lakasan mo ang loob mo. Okay? After all, sa ebanghelyo na ating babasahin, mga tugang, pinakalma ni Jesus ang mga apostol na nababalot ng takot. Bakit natakot? Dahil sa bigla na lang na lumakas ang alon. Baka sila malunod. Alam mo, hindi ba? Natakot. At the same time, nakita nila si Jesus ay naglalakad sa ibabaw ng tubig. Kaya napasigaw sila. Multo, multo, multo! Hindi po si Jesus multo. Okay? At mga apostoles po, kinilabutan. Okay? Natakot sila. Kaya sabi ni Jesus sa kanila, huwag kayong matakot. Si Jesus ito. Lakasan ninyo ang iyong loob. Okay? Yan. Sana pasakayin natin si Jesus sa bangka. Okay? Kaya ito nangyari mga tugang nang natakot sila, ang sumakay si Jesus sa bangka. Ang ibig sabihin sa buhay din natin, ganun din po yun. Sana papasukin natin si Jesus. Okay? Sa buhay natin. Huwag natin siyang hayaan na katok ng katok sa ating pintuan. Papasukin natin si Jesus. Dito, pinasakay nila si Jesus sa bangka. At nang pinasakay nila si Jesus sa bangka, tumigil ang hangin. Okay? Ibig sabihin, si Jesus may kapangyarihan. Kasi akala nila si Jesus ay multo. Okay? Buong akala nila, multo, multo, multo. May naglalakad sa tubig. Okay? Si Jesus. Sa nangyaring ito, makikitang hindi ganap na pamilyar ang mga apostol kay Jesus. Na hindi pa talaga nila kilala si Jesus. O kung sakali, hindi pa natin gaano kilala ang Diyos, ganun din siguro. Nahihiya tayong lumapit sa Kanya. Minsan may narinig ako mga tao, Father Butch, alam mo, nahihiya ako sa Diyos eh. Okay? Bakit? Pag lumalapit ako sa Diyos, ito na lang, humihi ako ng tawad. Lumalapit ako sa Diyos, humihi ako ng kailangan. Bakit ka mahihiya? Bakit ka mahihiya sa Diyos? Na ang sabi nga ni Jesus, ask and you shall receive. Okay, humingi kayo at kayo pagbibigyan. Importante ang mga tugang. Kasi pag pamilyar na ang satuyang relasyon sa Panginoon, ang ibig ko sabihin pamilyar, kilala ko na ang Diyos. Madali ko nang siyang lapitan. Okay, hindi na ako mahihiya sapagkat kilala ko siya eh. Ganon din, di ba, pag kilala mo ang isang tao, ang hirap yatang lapitan yung hindi mo kilala. At ganon din, pag may lumalapit sa akin na hindi ko kilala, medyo nag-aalangan din ako. Bakit? Kasi marami na akong na-experience na niloko ako eh. Okay? Marami na, niloko ako. Binigyan ko siya, pagkatapos niloko lang pala ako. Naghihingi ng pera, ganito, binigyan ko naman, niloko lang pala ako. Sabi niya, ibibili ko ng ganito, pagkatapos, yung pala, binili ng alak. Nagsumbong sa akin yung asawa. So, yung father, binibigay mo sa kanya, wala naman, sinusugal, pagkatapos, alam mo, may lumapit sa akin, Father, kailangan ng ako'y parish priest doon sa UST Manila. Sabi niya, Father, kailangan ko umuwi ng probinsya. Binigyan ko talaga ng pera pang probinsya. Pagkatapos, inhatid ko pa sa barko.
Pagkatapos ang nangyari, the following day, nasa barko na yun, iniwanan ko lang sa barko. Kasi hindi naman ako talagang sumabay sa kanya sa barko. Sinakay ko lang sa barko pero hindi ako sumabay sa barko. Ang nangyari ay, iniwan ko, tapos umalis na ako. And the following day, kinabukasan, lumapit na naman sa akin. Ay nako, niloko mo ako Akala ko, sumakay ka na sa barko. Okay? Umalis ka na. Yung pala, hindi. Pag alis ko, nang nakita na wala na ako, nakalayo na ako, tinignan lang pala ako, ay tumakas. At yun, pabalik-balik, nang luloko lang pala. Mahirap Kaya nakilala ko na siya. Kaya mahirap sa taong humihingi, kailangan kilalanin mo ang hinihingan mo. Sa taong mga, ganun din, sinasabi na nagbibigay, kilalanin mo rin ang binibigyan mo. Totoo, kahit niloko ako, pero hindi naman niya talaga niloko. Ang niloko niya, sarili niya. Bakit? Hindi ko na siya bibigyan. Bakit? Father, bakit hindi ka na magbibigay? Sige, ibig sabihin, kinukonsinti mo pa ang pangluloko sa'yo? Ayaw ko yata. Nalukuhin ako. Sabi nga, you can fool me once, twice, or thrice, but you cannot fool me all throughout my life. Pwede ba akong lukuhin ngayon? Pangalawa, 3, minsan 5, pero hindi mo ako maluloko habang buhay. Matututo pa rin si Father Boots. Kaya natuto na ako. Kaya sa pagbibigay, ganun din po yan. Kaya kailangan alamin mo rin. Ang binibigyan mo, alam rin mo kung anong nangyari sa binigyan mo. Kasi otherwise, gagamitin ka lang sa kalukuhan. Yan. Kaya mga tugang, importante yan. Kilala mo ba ang Diyos? Kilala mo ba si Jesus? Okay? Yun. At pag kilala mo si Jesus, madali mo siyang lapitan. At kilala ka rin ni Jesus. Okay? Kaya importante yan. Kaya mga tugang sa Ebanghelyo, pagkatapos niyang magpagaling sa mga may sakit at magpakain sa mga tao na kahapon, di ba? Napag-usapan natin ang pagmimilagro ni Jesus na gumawa siya ng milagro, pinarami niya ang tinapay, pinakain niya mga nagugutom, na natiling karaniwan na rin ang tingin ng mga apostol kay Jesus. Okay? Hindi pumasok sa isipan nilang may hindi pangkaraniwang kapangyarihan si Jesus. Okay? So, ang nangyari sa kanila, ay, kilala na namin si Jesus. Ganun ba? Alam mo, may misteryo ang bawat isa. Okay? There is a mystery in every person. Kaya hindi mo talaga masasabing kilalang kilala mo ang isang tao. Okay? Kaya yan, sana papasukin natin sa ating isipan na may extraordinary power si Jesus at maari siyang maglakad sa ibabaw ng tubig. So talagang hindi pa gaano nila kilala ang Diyos. Kung kilala mo ang Diyos, ang ibig sabihin, ang Diyos pwedeng gumawa ng imposible. Ang Diyos pwedeng gumawa ng mga hindi nagagawa ng tao. Yan. Kaya depende kung kilala mo ang Diyos Kaya importante mga tugang yan, makilala talaga natin ang Diyos sa buhay natin. Sa kabilang banda, mga tugang, nakatuon lamang marahil ang mga apostol sa isang bagay, ang kanilang kaligtasan. Tingnan mo mga tugang, so pangyayaring ini, sa Ebanghelyo na babasahon to sa tiyan, na yung mga disipulo nagpalaot, okay? Nagkaroon sila ng, of course, nasa bangka sila. At habang sila nasa bagwa, sa pagsasagwan, sapagkat pasalungat sila sa hangin, nang magdaling araw na, sumunod sa kanila si Jesus at naglakad sa ibabaw ng tubig. Okay? So, yun nga, at bigla silang, mga kaibigan, may hangin na malakas. Okay? Yun. Talagang yung kanilang bangka ay tinotos. So yan, ang gusto nila ay kaligtasan, ang kanilang kaligtasan lamang.
Okay? So, in a way, minsan, ang nakikita kasi lang natin, yung sarili lang natin nakagustuhan. Okay? Napangunahan sila ng takot dahil sa malakas at salasalungat na hangin na nagbabantang magpalubog sa sinasakyan nilang bangka. Yun, mga tugang. Okay? So, yun ang naiisip. Minsan nagiging limitado ang ating pag-iisip. Mga tao kasi masyadong limitado. O minsan nang sabi nga sa kuya kung hindi lang daw nagsalita at nag-dare yung nanay, hindi pinaputukan ng pulis. Ay mali din po yun eh. Hindi naman nangangahulugan na porque nagsalita ka, may karapatan akong bariling kita. Hindi rin po tama yun. Ano? Sapagkat wag natin ilalagay sa kamay natin ang batas. Okay? So, hindi po tama yan. Okay? Hindi, kaya nga, ang mangyayari mga tugang, kung ano ang tama, kung ano ang ikabubuti, yan ang dapat nating gawin. Okay? Yan ang nangyari. Okay? So, ang nangyari mga tugang sa mga alagad, yan lang kasi ang iniisip nila. Oh, ang iniisip ng isang tao, yung kapakanan ng kulangi. Bakit hindi mo isipin din ang kapakanan ng iba? Ang actually sinasabi nila, if you talk about human right, okay? Dapat karapatan ng bawat isa, hindi yung human might. Ano? Karapatan ko, hindi mo karapatan ko lang. Hindi po pwede yan. Ano? Bakit? Wala ba siyang karapatan? Okay? Wala rin siyang karapatan magsalita? May karapatan siya magsalita. Pero wala kang karapatan pumatay. Wala kang karapatan bumaril. Ano? Wala po tayong karapatan manakit ng kapwa. Ano? Saan bang karapatan mong manakit ng kapwa? Wala po. Papaalala lang po. Kasi may mga taong baliktot ang kaalaman. Baliktot ang pang-uugali. Hindi, Father. Basta gusto ko eh. Ano? Hindi po. That is not human right. That is not karapatan. Yan po ay pang-aabuso ng karapatan. Okay, you talk about human right, but that is an abuse. Ano? Abuso ng karapatan. Porque halimbawa may katungkulan ka, may karapatan ka, yung mga taong walang karapatan, walang katungkulan, walang karapatan, hindi po tama yan. Mali po yan. Ang karapatan ay hindi dahil sa may katungkulan. Ang walang katungkulan pala, ang mga squatter, walang katungkulan yan. Ako, pulis o ano, may katungkulan ako. So, siyempre, may karapatan ako. Kayo walang karapatan. Wala po yan. Lahat tayo may karapatan dahil tayo mga tao nilikha ng Diyos. Kaya ang utos ka ni Kristo, tayo ay magmahalan. Yan importante mga tugang. Nagpapaalala lang kasi may mga baluktot talagang pag-iisip na tao eh. Ano? Ang iniisip na lang, karapatan ko. Bago isipin mo ang karapatan mo, isipin mo rin, may karapatan ang tao. May karapatan na ng iba. Okay? At tanungin mo rin, ang karapatan mo ba talaga ay karapat-dapat? Inaabuso natin ang karapatan. Hindi po karapatan yan. Manakit ng kapwa. Pumatay ng kapwa. Hindi po karapatan. Okay? There is no such thing as license to kill. Okay? License to hurt. License to box. Hindi po. Dapat idaan natin yan sa tama at sa kabutihan. Kaya ano bang ginagawa ng batas natin? Sabi nga, ang batas ba natin may kinikilingan? So ang mga taong may karapatan ay yung may katungkulan lamang? Ay yung mga mahihirap, walang katungkulan? Ano? Yung walang trabaho o yung may trabaho lang ba ang may karapatan? Hindi po. Lahat ng tao may karapatan. Kaya pati yung bata nasa sinapupunan pa lamang, may karapatan na yun eh. Bakit? Tao yun eh. Sasabihin, hindi pa, walang karapatan yung batang yan. Pwede mong ilaglag yan, pwede mong patayin. Ay hindi po ganun ang isip. Hindi po ang tama na pag-iisip ganyan eh. Ang tama na pag-iisip ay igalang natin ang bawat tao. Asan ang paggalang? Asan ang paggalang? Nawawala ng paggalang ngayon eh. Bakit? Anong panahon ngayon? Entitlement. I am entitled. I deserve it. I deserve. No, wow.
Okay? Remember, we do not deserve anything in this world. Everything is simply a gift that we have to be grateful for. And that's why you have to be respectful. Ano? So, yan importante mga tugang. Sana pakinggan natin ang paanyaya ng Panginoon. Okay? Huwag kayong matakot. Ako ito. At ako ito kasama ninyo. At pagkasama ninyo ako. Okay? Huwag kayong matakot. Okay? Pero hindi nangangahulugan na porque wala kang takot, maging magtapang-tapangan ka at maging masasabi natin na siga ka. Hindi po ganun yan eh. Ang importante, maging magalang ka. Importante, magalang. Kaya sa kabilang banda mga tugang, ang nakita kasi ng mga alagad ay yung sa pangsarili lamang nila. Pangsariling kapakanan. Yung kanilang kaligtasan. Okay? Yun mga tugang. Kaya dala ng matinding takot yung mga alagad, hindi nila nakilala si Jesus at hindi rin nila naisip ang pagligtas na maari niyang gawin para sa kanila. Kaya mga tugang, importante, makilala natin muli ang Diyos. No? Sa panahong ito, importanteng makilala natin ang Diyos eh. May mga tao ba kang kumikilala pa ba sa Diyos? Okay? May mga tao bang kumikilala pa rin sa batas? May mga tao bang kumikilala pa rin sa kabutihan? Sana kayo rin yun. Tayo rin yun. Na hanggat sa ngayon, kumikilala tayo na may Diyos at may itong sinusunod na batas. Okay? Ang batas, walang iba kundi magmahalan kayo. Mga kaibigan, babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala. Always number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1:30. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage tests. Alaxan FR. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang Joy 1050 Pack. Sagot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang
ang sikreto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa buhok. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 10-50 packs sa Good Kinsela swak. Enjoy 10-50 packs sa Good Kinsela swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo! Ang pampatulog nating lahat. Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Mineral plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin ito. Pampatulog nating lahat. Available sa The Big C Card. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Also available Doc F Mixed Capsule. The Natural Sex Enhancer. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. And Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Namibidan sa albay, dinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang iba ka, idol kang talaga sa kabataan.
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Nay, ano po hapunan ko ngayon? Regular dapat na pinapacheck up si baby sa health center, lalo na kapag 6 months na siya, para makasiguro si nanay na masustansya ang mga ihahanda niyang pagkain para kay baby habang patuloy ang breastfeeding. Pumunta lang siya sa pinakamalapit na barangay health center. Tuturuan si nanay ng mga barangay nutrition scholars doon kung ano ang mga pagkain angkop sa edad ni baby at madaling ihanda. Ang healthy po ng luto niyo, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, ito na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan live tuwing Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito sa DZGB. Usapang PhilHealth. Okay mga tugang, balik po kita girare sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Butz Bombase, OP ng UST Legazpi. Sana po ako ay nakapagbibigay ng paalala, pagpapagirumdom na may Diyos. At dapat nating kilalanin na may Diyos at sundin natin ang kanyang mga utos, ang kanyang batas. For after all, the truth will set you free. Only Jesus can really set us free. Okay? So, importante mga tugang. Kaya, huwag tayong matakot. Sa susunod na dumaan, anumang matinding pagsubok, pag nilayan natin muli ang ebanghelyo na napakinggan natin at mapapakinggan natin nang sinasabi sa atin ng Panginoon, huwag kayong matakot. Kasama ninyo ako. Kaya ngayon, atin ang babasahin mga tugang ang ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 6, talata 45 hanggang 52. Okay? Magayunin mga tugang ang ebanghelyo na nangangahulugan na si Jesus ay kasama-sama natin sa paglakbay. Ang paglakaw ni Jesus sa ibabaw kang tubig. Mantang pinapahali ni Jesus ang mga tao, pinalunad niya tulos ang sa iyang mga disipulo sa sakayan, nganing nag-inot na sa iya duman sa Betsaida sa ibungkang danaw. Pagkapaharalian niya sa inda, nagtukad siya sa sarong bulod, tanganing mamibi. Kang bangging
inina, yaon pa duman si Jesus na mayong kaiba mantang nasa tahaw na kandanaw ang sakayan. Nahiling niya sa iyang mga disipulo, sinasakit sa paggaod kang sakayan, huli tasabat sinda sa duros. Kan maaga na, nagrani si Jesus sa inda na naglalakaw sa ibabaw kan tubig. Lilihisan kuta na niya sinda, alagad kang mahiling siya ninda naglalakaw sa ibabaw kan tubig, naghuna sindang kalag idto, kaya nagkakurahaw sinda sa makuring takot. Alagad tulos sinabihan niya sinda, maisog kamo, ako ini, daay kamo matakot. Dangan naglunad siya sa sakayan sa kaibahan ninda, asin nagkalma ang duros. Napangalas sinda ning maray, huli tadain ninda nasabutan ang kahulugan kang nangyari sa tinapay. Matagas kaya ang sa indang puso. Mga tugang, ini ang ebanghelyo ngunya na aldaw ng Miyerkules, Enero 6, hali sa ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 6, talata 45 hanggang 52. Mga tugang, sa tuyang pagnilay-nilayan, sa tuyang pag-urulayan ang magayunon na pangyayari, na ang Diyos makapangyarihan. Okay? Ang Diyos makapangyarihan. Ang Diyos kairiba-iba ta. Nga lang nahiling ta sa huling talata ang sinasabi ni San Marcos, ang sabi, napangalas sinda ning marhay, huli tadain ninda nasabutan ang kahulugan kang nangyari sa tinapay. Di ba katatapos lang na magmilagro si Jesus ng tinapay, pinadakol niya ang tinapay, pero hindi na nasabutan. Na ibig sabihin, may kapangyarihan ang Diyos. May kapangyarihan si Jesus. Okay? Na parami nagmilagro nga ni si Jesus. May kapangyarihan siya. Pero ano mga tugang, sabi ni San Marcos, mahiling ta, ang sinabi niya rin, matagas kaya ang saindang puso. Yung stubbornness of heart, stubborn, matagas ang puso. Ano kaya sa tuyang buhay o sa tuyang puso, matagas kaya? Matagas? Paano nagiging matagas ang sa tuyang puso? Minsan napapatagas yan sa tuyang mga nararanasan, lalo-lalo kaya kita baga dahil na-exercise, nagiging matagas. Pero pag na-exercise yan, may movements, then nagtatagas. Kaya nga, exercise your faith. Okay? Ang sa tuyang pagtubod, importante mga tugang iyan. So, mahiling ta mga tugang na talagang si Jesus may kapangyarihan. Galang, sabi nga ni, day panindabistado si Jesus. Day panindabistado si Jesus. Mahiling ta mga tugang na day talaga kita pababayaan ng Diyos. Yan. Mahiling ta, anong ginibo ni Jesus? Okay? Sa pagkatapos ng pinahali ni Jesus ang mga tao, pagkatapos ng pinalunad niya sa iyang mga disipulo sa sakayan, okay? Anong ginibo ni Jesus? Nagtukad siya sa sarong bulod, tanganing mamibi. Yan. That's always encounter God. Namibi. Kaya nga, miski sa programa ta, sabihin, Father Boots, akala ko, nagraradyo ka, bakit nagpapangadji ka? Namimibi ka? Importante yan. Ang pagpapamibi, dahil sa po nangyayari sa simbahan. Miski sain, pwede kang mamibi. Okay? Kaya sa radyo, nagpupuong kita, nagtatapos kita, namimibi. Importante ba nga matugang iyan? Kasi sasabihin nito, bakit ka sa radyo? Dapat sa radyo magpatugtog ka sana, magtaram ka ng information. Alam mo, we are already loaded with so much informations. But very, very few give inspirations. Importante mga tugang, information.
But mas importante dyan ay inspiration. Nakaka-inspire. Nakakatauning kusog ning buot. Ano? Okay? Importante mga tugang. Alam mo, may maabot talaga sa buhay ta. May mga pagsubok, may mga talagang, last year, mga tugang, hindi ba? Last year, may mga bagyo, may COVID-19, at the same time, yung pangasok COVID-19, Pero alam mo, di kita dapat madaog ning sugot. Di dapat kita madaog kang mga tentasyon ni Satanas, anang demonyo. O kahit ng mundo, dapat magtubod kita sa Diyos. Paano kita magtubod sa Diyos? Magpangadji. Okay? Mamibi. Okay? Mamibi kita permi. Okay? Kasi sa Diyos, walang imposible, mga tugang. Kaya, yan ang satuyang gibuhon permi na sabihon mo, sabi nga ni, speak to yourself. Taraman mo ang sadiri mo. From time to time, I talk to myself. Importante mga tugang, I like to share with you, importante, you talk to yourself. Okay? When I was traveling abroad, noong 1988, napunta ko sa Europe, I went to London, Switzerland, okay, napunta ko sa Europa, solo-solo. Eh siyempre, pag solo-solo ka, you like to comfort yourself. So I talk to myself, wow, Boots, okay? Talagang, okay nakakapunta ka sa mga bagay, sa mga lugar na ito. Okay, napunta Espanya, Italia, iba-ibang lugar, sa Europa. So, alam mo, di ako nalungkot. Bakit? I talk to myself and I thank the Lord. Lord, thank you sa pagkakataong ito. Kasi, siyempre, sabi nga ni, while you are still young, you travel. Kasi dipisil na po kung mag-arthritis ka na, may ka na, di ka na makalakaw, may mga hilang-hilang ka na, di ka na makatravel. Kaya habang malakas ka pa, mag-travel ka. At sa pagta-travel mo, huwag kang matakot. For after all, sabi nga ni, ang buhay digdi sa daga, mga tugang, ay pilgrimage. Ang buhay ta digdi sa daga is sarong paglalakbay. Lahat tayo manglalakbay Pero sa paglalakbay natin, maraming mga pagsubok. Okay? May pagsubok. Sabi nga ni sa eroplano, pag yaong ka sa taas, o kahit na nga ni ang eroplano, igwa mabagang turbulent. Akala mo, sa ano lang, sa lupa lang, nagkakaringwa ning apo dyan ning bako-bako. Bako-bako kasi pag nasa eroplano ka, bakit nagtuturbulent, naghihiro. Okay? Arug man kaan, sabi ay nabako yung eroplano. Arug kan, alam mo sa buhay, igwa talaga iyan. Miski sa dagat, igwa man. Gabos na iyan. Sa dagat, igwa man ng mga paros o duros. Gabos baga. Minsan sa kalsada, kadakol iyan. Pero ang importante nga na lang dito is avoid. Sabi nga, iwasan. Huwag mo sasabihin, kung maiiwasan, iwasan. Hindi. Pangit yun eh. May sinasabi, Father, kung maiiwasan, iwasan. Ano man masama, iwasan na natin. Minsan gagawa pa tayo ng pilosopong Tasyo. Kung maiiwasan, Father, iwasan. Hindi. Anumang masama at anumang makakasama, makakasakit, wag mo nang kung maiiwasan, iwasan mo na. Iwasan mo na, parang hindi ka na mapahamak. Marami sa atin napapahamak kasi hindi umiiwas. O sabi, kung naiwasan ko lamang magparainom, nagpakalasing, okay? Hindi sana ako nagkasakit ng cancer. Kung naiwasan ko lang magparasigarilyo, okay? Hindi sana ako nagkasakit ng cancer. O yan, after all, nasaan? Nasa huli ang pagsisisi. Kaya iwasan na natin. Okay? Huwag mo sasabihin, kung maiiwasan, iwasan na natin. Habang may panahon pa, iwasan mo na yan. Okay? Yan ang ibig sabihin ng pagiging matapang. Ang pagiging matapang, mga tugang, does not mean na hindi ka natatakot. After all, sabi nga ni, courage means being afraid and acting anyway.
that not that you know this from looking around at your culture, but yung sinasabi kahit na nga na natatakot ka, pero just the same, ginagawa mo pa rin. Okay? Bakit? May tapang ka. Hindi nangangahulugan na ang taong may tapang ay hindi takot. Takot din siya. Pero sa kabila ng pagkatakot niya, nilalakasan niya. Kaya ang tawag natin hero. Okay? Bayani. Okay? Courage is the ability to act on one's belief despite danger or disapproval. Kaya sabi nga ni, minsan na ang mga tao do not approve. Okay? Kasi halimbawa, gumagawa ka ng kabutihan, pero people does not like it. Ano, gagawin mo pa ba? Siyempre. Dahil after all, we should not do things because of the human approval. We have to do things because of divine approval. Gusto ng Diyos yun eh. Hindi dahil sa gusto ng tao. Ang tao kasi ginagawa. Bakit ginawa mo yun? Kasi gusto niya eh. Gusto niya eh. Anong gusto niya? Kahit gusto niya, pag ayaw ng Diyos at hindi tama sa Diyos, wag mong gagawin. O ang pagpatay. Okay? Gusto kong pumatay eh. Gusto kong mangrip eh. Gusto kong manggahasa, Father. Gusto kong magnakaw eh. Ganun ba? Hindi. Wag mong gagawin yan dahil gusto mo. O gusto ng tao. O gusto, inutusan ka, patayin mo yan. Okay? Or saktan mo yan. Hindi. Gagawin mo ang isang bagay dahil nga yan ay mabuti at tama. Hindi dahil sa sinasabi sa iyo o ginugusto nila. Mali po yan eh. Minsan ganun ang patakaran natin. Kasi gusto niya eh. Bakit ginawa mo yan? Kasi gusto ng boyfriend ko, Father. Ngayon, sino naghirap? Iniwanan ka ng boyfriend pagkatapos kang mabuntisan. Sino ngayon ang mag-aalaga ng bata? Mabuti na, hindi pinaliglag. Ano? Ikaw? Hindi ba? Kaya mga tugang, matuto na tayo. Huwag nang maging matigas ang ulo. Ang problema sa atin, ang masyadong matitigas ang ulo. Tingnan mo, ang titigas ng ulo kasi. Kaya ang nangyayari, kapahamakan. Yan, marami na. Nagpaparumdum lang po si Father Butch, hindi po siya galit. Nagpaparumdum lang kasi marami na sa atin ang nakakalingaw. Ang sabi nga ni, ano daw Father Butch ang gamot sa pagkalingaw? Di pagirumdum. Nagpapagirumdum lang si Father Butch. Totoo, wag mo sasabihin, Father Butch, sapagkat kami tao lamang. Totoo, tao tayo lahat. Pero alam mo, yes, we were, tayo po yung mga kasalanan, but we are redeemed by Christ. Sayang naman yung pagkapako ni Kristo sa krus eh. No? Nabuhay na nga si Kristo, pagkatapos sasabihin mo, sapagkat kami tao lamang. Hindi po. Sapagkat kami mga Kristiyano at namatay si Kristo, nabuhay na magmuli si Kristo, kaya nga kami ngayon ay nagpapakabuti. Sayang naman eh. Sayang, sinayang mo lang yung pagkamatay ni Kristo. You have just wasted the life of Jesus. You just have wasted the suffering of Jesus. Sayang. Huwag mo natin sayangin. Sabi nga, let's get the benefit. Importante may benepisyo, hindi perwisyo. Kaya sayang. Halimbawa, arog kayo ni mga tugang, bibigyan ko kayo ng concrete example. Arog kayo ni. Halimbawa, kahit na may magaling na doktor, na ibibigay sa iyo ng napakabisang gamot, if you will not take the medicine, may sakit ka, ito ang medicine na to, ano ang mangyayari? It will never have an effect on you. Why? You did not take it eh. Sayang. Sayang. Kaya maraming mga bagay na nasasayang eh. Kaya sana wag natin sayangin. Ang lahat na pinagpaguran ng ating mga magulang. Halimbawa, estudyante ka. Ano nangyari? Sinayang mo lang. Ginagastusan ka ng nanay mo, tatay mo, nagpapakapagod. Ang nanay mo at tatay mo. Sa paghanap ng kwarta para mapaaral ka, mabigyan ka ng magandang kinabukasan. Anong nangyari? Ang pera binibigay sa'yo, saan mo ginagasto? Sa load,
Sa iba pa, saan? Sa paninigarilyo, pag-inom, okay? Kung umasta ka, para kang mayaman. Ano? Magpakumbaba ka, maging totoo ka. Importante yan. Huwag mo sasayangin. Ano? Importante mga tugang yan. Kaya marami nangyayari sa atin na sa kabilang banda, nagsisisi, naghihirap. Ano? Ang paghihirap na yan ay dala ng kasamaan. Dati naman talaga hindi tayo naghihirap eh. Tingnan mo yung mga gumagawa ng mabuti, hindi naghihirap. Kasi sila ay palaging pinagpapala ng Diyos eh. Pero yung mga taong gumagawa ng masama, naghihirap. O dahilan sa katamaran. Ano nangyayari? Hindi ka nagsisipag. O ano nangyayari? O sa pagpapabaya ng sarili. O hindi mo alagaan ang sarili mo. O sayang. Kaya mga importante mga tugang iyan na talagang pakinabangan natin ang ginawa ng Diyos sa atin. Okay? So, yan ang importante mga tugang na maging matapang tayo sa kabila ng tayo natatakot. Ano? Pero ang importante dito na tayo ay may paniniwala. Kasi yung takot na yan, dapat alisin natin yan. Alam ba ninyo ang ibig sabihin ng F-E-A-R? F, false. E, evidence. A, appearing. R, real. In other words, false evidence appearing real. Hunata, real. Pero pala, false lang pala yon. Hindi tama eh. Kaya nga, importante, faith. Okay? Ang pagtubod sa Diyos. Importante mga tugang iyan, ang pagtubod sa Diyos. Faith. Ang faith mga tugang, importante yan sa buhay ng tao. Okay? So, importante ang faith. Okay? Ang faith, ibig sabihin, F, forever. A stands always. I stands for I. T stands for trust. And H stands for Him. Sinasabi, forever, always, I trust Him. Sinong Him na yun? God. Okay? So, importante. So, we know that the Son of God has come and has given us an understanding that we know in Him who is true. And we are in Him who is true. Okay? And His Son, Jesus Christ. Okay? This is the true God and the eternal life. Okay? So, importante mga tugang, palitan natin ang F-E-E-R ng F-A-I-T-H, faith in God. Importante mga tugang, napakusugunta ang satuyang mga sadiri. Sabi nga ni, why worry when you can pray? Okay? Why worry? No worry. No fear. Why? Because God is near. Okay? Maganda ba yung kata? Yahweh, I know you are near. Standing here. Yan, maganda yan eh. Okay? Importante mga tugang yan. God is near. Okay? Yahweh is near. For after all, God is with us. So, why fear? Okay? Bakit ka matatakot when God is near? Okay? Always remind yourself, mga tugang, that God is with us. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaalam. Tayo muna ay magpasalamat sa Diyos sa pamagitan ng pagdarasal ng satuyang dasal na prayer to Archangel Michael. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Atin dasalin ngayon ang panalangin ayon kay San Miguel Arcangel. Nawa tayo ay tulungan na layuan, iwaksi ang kasamaan. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo.
Sugpo'y nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo, at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos babalos po sa Indogabos mga tugang sa mga naghinanyog sa tuwing programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase OP. Sana sabihin lagi natin, kasama-sama natin ang Diyos. Huwag kang matakot. Kasama mo si Jesus. Kasama natin si Jesus. Kaya huwag kang matakot sa anumang mga pagsubok sa buhay, anumang mga darating na pagsubok sa buhay, ngayon na 2021, huwag kang matakot. Kasama natin si Jesus. At pagkasama natin si Jesus, lahat magiging maayos. Kaya mga kaibigan, sabihin natin muli ito, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat po. Diyos babalos po sa Indogabos. At muli, magkita-kita tayo bukas. Abangan ang susunod na programa, ang Usapang Pamilya. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Bes, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan, umuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba dahil dito pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, on. Neurobion, neurobion, on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogen 3 para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang zeolite ay may kakayang i-absorb ang mga harmful chemical, kaya nakakatulong din ito sa mga pananim. For more information about zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use zeolite. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat,
needed 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose needed 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra kabitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang